welcome sa isa na namang episode nitong Tall Tiny House series natin. Kung hindi nyo pa napanood yung first episode natin, tinur ko kayo finally dito sa Tall Tiny House from sa baba hanggang dun sa taas. Makikita nyo ano yung status niya bago natin pinaayos ulit. Tapos shinare ko din anong plano natin dito, nandun lahat yon. Ngayon, ito na yung itsura niya. Kasi dun sa episode na yon, doon nag-makeover na rin, inayos na. Ayan na siya, all white na. Grabe, ang fresh. And para sa episode na to, ang makeover natin is yung loft. Yun na yung tatapusin natin. So, ayan, all white na rin siya. Pag-uusapan pa namin ngayon actually, ano yung pinaka-details na gagawin dito. Pero, very colorful, pastel, pattern, bright as in. Yun yung gagawin natin para sa makeover na to. And thank you so much to Samsung Air Solutions for partnering with me for this video. Abangan nyo mamaya yung mga i-install natin ng mga aircon. Sobrang ganda, excited na ako. And excited na rin ako, simulan to, makeover na to. Tara! So, ito, ayan siya. Ito, yung nandun sa poste. Yan. Tapos, dito naman sa wall na to, merong ganitong swirly na design. Yun yung drawing natin. Okay. Ayan. So, paano to? Rico, yung heels ko. Dahil alam niya nga akit siya sa hagdan. Dahil alam mo mag-hagdan ako, kaya ako nag-heels. Kaya nag-heels. Pero huwag niyong gagayahin yun. Set. Professional lang gumagawa niyan. Mali. Ito pala. Eh, oh, may green. Erase. Ah! Erase! Green. Ito. Ah, tama ito. We're here! Andito na sila. Ayan na, ang dami ng mga kulay. Sobrang cute. Excited na ako dun sa checkered. Ang tagal. Kanina pa ako excited sa color kasi ang cute. Tignan nyo. Ganda. Ito yung mga gamit natin. Yan. Yan yung mga pinadala natin from workshop and sa bahay. So bukas, kailangan na itong i-arrange, paano ba magsa-style. We'll see. So, ayan. Ito yung print out ko. Ginawa ko to sa iPad para guide dito. So, yan yung dinrawing natin sa wall. Yung mga pencil. So, cute! Good morning! Final day. Ngayon nakalapit ako dahil nakikita niyo yan. Ang cute-cute na ng mga background. And wallpaper installation. Ayan. Wallpaper sticker to. Tapos grid yung pattern nito. Ganyan. Nice! De-decorate na tayo. Ang ganda. Hello! So, lahat ng mga artwork tsaka mga kung ano-ano dito. Mga gamit lang namin. Wala akong binili. Ayan. Look! 1, 2. Kamukha lang. Oh, kamukha ko. Hindi ba ikaw ito nawawala? Nawawala ka ako. Kaya ayos na siya. Ang cute! Design para dun sa wall doon. Tapos, meron tayong lumang frame na gagamitin natin ganyang setup para doon. Okay. Ayan, cute. Oh, Darren, no kabali! Pwede ka na mag-photoshoot dito eh. Hindi pwede. Dapat dito. Mas ito yung mahaba. Tapos
tayo sa bodega part. Titingin ako anong pwedeng gamitin dun. Bodega part, ito yung kwarto namin dati. Most likely ito. Gagamitin natin yan. Gagamit din natin. And konti na lang, magre-reveal na tayo, magtutour na tayo. I'm so excited. As in, sobrang ang daming color. Like, explosion of color, explosion of pattern. Nakaka-happy. Ganda pang photoshoot, oh. Ano? Ganda, oh. Ang ganda, oh. Ayan, panoorin nyo na lang yung reveal. Ito na. Ang cute! Parang set talaga. Ay, sorry! Pasensya na! Ito na. Nakastorbo pala ako. Nasa atin pa, storm. Tapos na yung makeover natin sa loft, pero ito muna tayo sa third floor. As you can see, very fresh white na siya. As in, yung una nating pinagawa. As in, winight natin lahat, pati sahig, pati walls. Tagal ko ng pangarap mag-white dito dahil wala, feeling ko very refreshing from navy blue. Tsaka na yun talagang reveal nitong third floor. Pero ngayon, pakita ko sa inyo ano yung mga ginawa natin dito. Nirefresh lang natin siya. Ito pa rin naman yung kitchen natin dati. Papalitan natin yung ilaw natin dyan. Abangan nyo anong mapipili ko dahil may mga options na akong naiisip-isip. Pero kinip ko yung green kasi sobrang love ko nitong pagka-green nito. Ito originally wood to. Pina-white ko din. Ang ganda. Very maaliwalas lang. So, dito na tayo. Halika na. Look! All white na siya with the bricks. For the longest time, sobrang love ko ng navy blue dito. Pero, iba yung aliwalas nitong white, lalo na for shoot, diba? Like, ito na, mag-shoot ka na. Itong sofa na to, matagal na to sa amin, pinare-upholster ko ng green. Hindi ko planong ilagay to dito. Pero ngayon, sobrang perfect nga. Bagay siya dun sa kitchen natin. Like, na-imagine ko na siya for many shoots and bagay siya. Like, ang ganda-ganda niya. And dito sa third floor, ang pinili ko is itong Samsung Bespoke Windfree, yung midnight black na color. Kasi like, na-upgrade niya talaga tong look ng space natin. Parang itong white, ang perfect niya with the white, perfect niya with the bricks, tapos may mga black elements tayo like sobrang love ko nitong color na to para dito sa space. And maliban sa very upscale nung look niya, ang dami rin niyang features, diba? Meron siyang wind-free technology na mas mabilis makakapagpalamig ng mga malalaking rooms, parang ganito, na walang harsh wind drafts. Alam mo yun, yung mga nakatutok na malalakas na hangin sa mukha mo, wala siyang ganon. And isa sa favorite feature ko sa kanya talaga is makakontrol and mamamonitor ko siya using my phone dahil nakakonect siya sa SmartThings app. Bago ka umuwi ng bahay, gusto mo pagdating mo doon, malamig na, fresh. On mo lang nang gamit yung phone mo, tapos pag uwi mo, ang lamig na, ang sarap. Or kung kayo, parang ako, makakalimutin. Pag alis nyo ng bahay, parang, shucks, na-off ko na ba yung aircon ko? Hindi mo sure. Malalaman mo na dahil makakontrol mo siya sa app. And meron din siyang like sobrang okay na air filter, intelligent control function, and excellent sleep mode. So, super perfect din niya para sa mga bedroom natin. Itong Samsung Bespoke Windfree na line, may mga color options yan. And itong midnight black na pinili natin para dito sa space is available at samsung.com and mga iba't ibang electronics dealer. Now, para sa reveal ng loft, let's go! So, ito na yung loft natin. Grabe, ngayon nakikita ko yung view. Nakita nyo naman, very pastel tayo dito. And itong loft na to, ang dami na nitong pinagdaanan. Yung unang-una, vintage look siya. Tapos yung pangalawa, ginawa naming office room to. And dun sa last makeover natin, pinalagay natin tong sliding wall na to dahil pagka gusto namin ng privacy or para at least makip natin yung lamig ng aircon dito sa loob. Itong sliding wall natin, iniba-iba natin ng kulay. Ayan sila. So ito yung actually yung color scheme nitong room na to. Yan yung ginawa ko kasi gusto ko may choice ka ng iba-ibang backdrop. Pwedeng purple, pwedeng yellow, post ka ng ganyan, pwede dun sa orange. Tapos, itong upuan natin na to, nilagay ko lang dito. Grabe, ayan na, mag-photoshoot na tayo. Actually, lahat ng makikita yung gamit dito, mga collection namin. Kasi, dahil itong room na to for studio, for content, for shoot, ganyan, hindi kailangan nagme-make sense yung mga pwesto-pwesto nila, basta cute lang sila lahat. May magandang corner dyan, magandang corner dyan. Marami lang pwedeng pagpicturean na angle, yun yung goal natin dito. Super love ko rin actually na
pag open siya, kitang-kita mo yung ano dun sa labas, yung bricks, yung bright, yung freshness. Para dito sa loft natin, as you can see, di ba very pastel natin, very colorful. Like, ang fun-fun ng design niya. Kaya, ang pinili ko dito is itong Samsung Bespoke Windfree, yung morning blue na color. Kasi, ang perfect ng shade niya para dun sa overall mga shades natin dito. So, itong morning blue na color, exclusively available lang siya sa Samsung.com, sa Lazada, or sa Shopee. And, kung sa Samsung.com kayo bumili, meron na kayong free air purifier, free installation, and free delivery. Di ba yung gamit nating colors sa baba? Yung midnight black, dito naman, morning blue. Meron pa silang metallic silver na color na merong pinkish hue. Like, nakita ko siya, very girly girl, sobrang cute. Yun naman, exclusively available sa SM Appliance. As in, natutuwa ako na may ganitong option na pwede kang magbagay ng aircon dun sa design ng room mo. Like, nakakaaliw talaga. So, kung plano nyo rin mag-upgrade ng aircon, check out nyo tong bagong line ni Samsung. As in, premium comfort na, super stylish po niya. And lahat ng to, ilalagay ko na lang yung link sa description box. Kayo nang bahala mag-check anong kulay ang mga babagay sa inyo. Nakakaaliw lang, ang daming options. And dito naman sa wall na to, ito yung side na yellow and pink and white na fresh. Pangarap ko kasi magkaroon ng grid na wallpaper and nakita ko tong white na, tas pink yung grid niya. Una dapat black, tas parang nung nakita ko to, hindi, wag na tayo mag-black. Sobrang love ko ng color na to and bumagay din siya sa yellow. Dahil for this space, gusto kong yung mga beam and poste natin ibahin ng color. So dito sa side na to, pinilagay natin yung yellow. Bumagay siya dito, super fresh. Itong mga chair natin na vintage na look, sobrang ganda. Pinaspray paint ko rin ng pink, ng yellow, like, ang ganda mag-shoot. Itong tour natin na to, imagine niyo siya na hindi lang for content. Like, makakuha kayo ng ideas para sa mga room nyo. Imagine niyo nandito yung sofa nyo or yung bed nyo, tapos ito yung headboard, tapos may yellow na naka-frame. Ang ganda pa rin. And ito, mga luma rin natin, frames from hindi ko na alam saan pang bahay, House of L ata to. Ito, ginawa nila Yusef yan na sulihan na deer head na look na ang ganda. Dati ko pa favorite ko to. Tapos parang ko, ilagay natin doon sa studio dahil sayang naman yung look niya kung hindi siya mapipicturean. Sobrang love ko ng corner na to kasi nakita niyo 'di ba yung yellow, ganyan ang modern. Tapos itong piece namin na very vintage. Di ko na alam saan ba to ginamit namin sa room. Inakyat na rin dito. Tapos ito na yung naging color niya ng green. Tapos kahit na lahat ng color natin dito is very pastel, very fresh. Hindi ibig sabihin hindi kayo pwedeng maglagay ng vintage look ng parang mas mossy na green na mukhang mga vintage painting. Parang nagkakaroon ng balance. May something special kapag naglalagay kayo ng mga ganyang pieces, mga luma. Ito rin, vintage na mga books, nilagay lang natin dito. Yung mga wood elements natin, nag-ground lahat ng kapastelan nung buong space with the sudiya, with the wood. Wala, ang ganda. Kahit itong corner na to, ang ganda pang shoot. Ganyan. Super nice. And ang isa pang sobrang gandang pang shoot na nakikita nyo na is ito ang favorite ko. So, alam nyo naman may checkered wall ako dun sa penthouse. Dun sa office ko, orange naman yon. Pero, gusto kong magkaroon ng parang periwinkle, light purple na medyo may tint ng blue. Kaya dito ko in-apply yung isa pang checkered. Ang ganda ng effect niya kasi hanggang taas. With the yellow, ang perfect niya. Tapos dito sa kabilang side, yung poste and beam, nilagyan natin na parang dark peach, like light orange color. Bagay rin siya dito sa color. Tapos itong rug natin, from penthouse natin nilagay, pero pinalitan na namin yung rug namin doon. So, dito ko siya ngayon punesto dahil yung colors niya bumagay sa lahat ng colors natin. Dito sa angle na nakikita nyo, ang daming kulay na nagaganap. Pero for some reason, it works. Kasi complementary yung mga color natin. Like yung violet, nagko-complement siya. Dito nagko-complement sila together. Tapos, at the same time, dito, pwede ako mag-shoot. Sobrang nice. Tapos, pag nandito ka, pwede rin ako mag-shoot. Sobrang cute. And oo nga pala, nakita yung artwork natin na nilagay ko dun sa sliding door. Tapos, itong artwork na yan. Tapos, itong mga nakalagay dito, look. Feeling ko kasi para tong, ang tawag dun, mga art student na projects nila. Tapos, di ko alam kung sino nag-dispose. Eh, ang gaganda. Talented ang mga gumawa. As in, ang gaganda ng mga pieces nila. Kaya, ayan, very colorful. Like, nakadagdag din siya ng soul sa space. And itong mga nilagay ko dito, uy, ang cute. So, itong mirror na to. Mura ko lang to nabili. 1,000?
Hindi ko sure, pero kasi plastic lang to, tapos spray paint natin ng pink, kakulay ng chair natin doon, so nagmamatch din siya dito. Tapos ito, vintage metal table na ang tagal na rin na sa amin, tapos bumagay siya dito, green. Remember, green and pink, complementary color, so magandang color combination yan. Natutuwa lang ako sa bawat corner nitong space na to. And itong wall na to, ito yung crazy wall ko. Ang theme din pala nitong space na to, maliban sa obviously ang dami-daming explosion of colors, is explosion of pattern. Meron ako dong wallpaper na grid, meron akong checker dito, tapos yung pattern nitong rug natin, and ito yung pinaka-crazy na pattern ko. Na-inspire ako, may nakita akong wallpaper ata, or hindi ko maalala, mural or something, na parang hindi naman kailangan wallpaper or ano to, pwede namang i-paint lang to. So, ayan, pinaint natin siya. Like, gusto ko lang ng mga photoshoot space, ganyan. Tapos naglagay rin lang, uy, ito pala photoshoot space na pala Sakto yung araw, nakikisama sa ano natin. Pero anyway, with the vintage piece, tapos merong halaman. So, masyado na ako nadidistract. Na-imagine ko na lahat ng angle na pwede kong pagpicturan. Kaya, alika, mag-shoot na tayo. So, that's it para sa makeover ng loft dito sa Tall Tiny House. And I'm so happy sa result natin. Sabi ko nga dun sa first episode natin, di ba? Like, paglalaroan ko lang tong space. Obviously, kitang-kita nyo namang pinaglaruan ko lang talaga tong space. Ang dami-dami nating pattern, ang dami-dami nating color. Yun naman yung mga gustong-gusto kong look. Pero syempre, hindi ko masyadong magawa in real life. Hindi, nagagawa ko naman ng slide. Pero ito, extreme version kasi. Kaya talagang nag-all out ako dito sa pagka-colorful natin. And I super love it. Dahil na-achieve ko yung gusto kong feel na bawat sulok, meron tayong photoshoot. Bawat sulok dito sa taas, meron tayong nagaganap na special moment. And again, thank you so much to Samsung Bespoke Win Free for partnering with me for this video. And abangan nyo ano yung mga gagawin natin sa third floor. Nakita nyo na dito, colorful. Yung third floor, nakita nyo fresh. Mas vintage naman tayo doon, mas classic look. Iba pa sa second floor, iba pa sa first. Nandito na yung mga pastel natin. Tignan natin ano naman yung plano natin sa mga susunod na mga floors. Kaya, yun lang muna for now. Bye!